Tropiko. Okay, oras na 5:51 in the morning mga idol. Akat malalagip ko man lang Idol Glenn. Oo. Ay di makisal-sala akpe lang mo. Okay na? Actually nagkisala akmet idi. Para ka dito DJ damili. Haan sa Bali. Ay, sa Bali. Ay unsa damilin sa DJ. DJ ko yun anak ko siguro. nagkisala damili. EJ ko yo. Eskwela lang, para eskwela lang. Nakakungod detay Choreographer yun? choreographer me. Dadali nak binakal ti. Dadali nak binakal di dito rong idi. Kasi no 3 jingle di jay. Ay, no 3 jingle. Akat di tamo to. Sika, di mo mo Brian. Bakal na tatarong ini ko. Dadarik binakal mo ti bato. Ano ta? Sakot di tikas na kastaon na ini ko. Sana pinagsawan ti dakos. Gusto yung garapon. So nga, dumakot makapahay blood mo. Tiga kas jemot nga ako. Di tayo tipong okay pelat una na ng ito no bumaybayagan ka awa mo iti respeto na Ada nga minigay choreographer nga talaga nga manag jadi alis to lang nga bumarti panu di ulo daya ngam di street choreographer kunam lamo lang original to choreographer ka copy paste mo di choreography na kuno nabuya det yung choreography iso nga di naman pangasan actually mga idol ipay apa no sa bakit nagiti choreographer di ba sa DJ kayak sal kinoreograph po deta wan di ba kas jeda kinupian na deta sa nagpipinas sa Facebook na doon diba? Awan dagitoy. Tapos no alakat may pupusa actually dapat digiti may pupusanan mga idol nga choreographer na duma. Nga digitay ni kasto ni hay ni hoy tinulad na kaya ni kastapay di la mabain kasto ni bakla kung kunan na kayo na ya gapulang siguro nga tamanen iti premyo iso ka gasgas Jada or there's something into it nga handa nga maiwas-iwasan nga palpasen apo nga apat na dagitoy nga choreographer nga ay suda nga talaga ti apapera tagayap ti lagayam problema da DJ Jowa na inalate nairamraman di kaya gubing nga isusuro da nata DJ may isang nga choreographer DJ Bangil sinulot o diba ken apo ilalas ko deta ken guwapo deta ken please hanyo man apo nga detay ang tempo yung kay kadi hanga digitay parang you are making fuss into something detay you're making a mess nga tiltilada iti panag kinlanchaw yo why not nga detay magkilaban kayo nga detay patas mga idol nga choreographer tayo pero de los buenos apo digiti bagbagami aming aming nga amin or something as a whole generalization adalang digitay talaga kakasjay nga saan da pay nga minga talaga nga datay full-fledged or datay talaga nga choreographer na nga ito na apo ti purwaga hindi kasjay Idol Glenn pera dalos mapinpoint mo dati kahit yung asawin sino ka di nga choreographer di na ka mamukot ko assistant na DJ choreographer ti assistant choreographer kakali nga choreographer ti Ilocos Norte wow damagim na sinuso na assistant gayam ti assistant choreographer PA diba iso nga dapat kita pagtinin lunos kasi kira na ni Idol Glenn tatay dapat ti unity unity beyond measures unity behind that success mga idol kasi hamumat ka maaramid iti may sa nga banag aglalalo iti street dance dapat ka timpuyog no kasano dati panangiwas-iwas ng pagbagina kasi kaya di kito iksalsalang ubing mangitugot kayo di extra nga badbado yo lalo no maling etan yo siyempre na kalayon data kan danom extra water kasi ang mga extra deodorant anta kami hindi na rigat DJ aglilingit ka sa kag deodorant madi
Sa balit yung anana. Sa balit pa yung yung udano. kwan. Hindi ba? Ay, aminan nyo. At dati ka kasi nga digatay dancer. Ay, diyan ka mo no. Ilan ano yung hygiene yung anak ko. Diba? Okay. So, aglalo ka digiti pa ko, digiti props man, digiti agararami ti art department, adadati ko. Kita nyo nga na saya at dati stage yun, hanga dapat deji na look ng baka kidi. Tun apaglagtuda lang kumayabot digita kwan. Digiti. Ay, wala, dapat kita nyo nga na saya at digiti pag-stage kada digiti likod pag-adapay digiti props ka deje rumrumor nga lansa kasi no delikado mga idol ayan jure dete gagang ilang nga rumrumor nga barot digijay makadisgrasya digijay kitain nyo. Okay, so digijay ti dapat nga kitain tayo ken of course respect judges ka no organizer ken co-dancers respeto yung digay judge no talaga nga di kay na nga bagagat anang mabalin nyo kata ada preference ni may isang nga judge amuyo mababas kan to nga judge amuyo mga idol ti judge the decision ti judge is irrevocable kahit nasa wen hamong nga sa balyan hamong mga doktor nabimpinas mo kada kami aping nga ta kung ko na ano pa yun digiti magpagano ko idol Glenn datay ay naluto naluto kung kuna and of course digiti organizers di tayo mababalaw digiti organizers adot sakripisyo da digita yung nga irespeto yung mo siguro na kwadamot na digiti agpudot amin ti ulo data di tayo mo agbalbaling kay mga pasaway so adamot siguro karbanganda nga agbungat at di kayo mo sumursurot and of course ay kablawan naman bit idol Glenn detay kablawan naman ni Ma'am Genevieve taga Villa iti Toyota Ilocos Norte isunda ti mang taming detoy lugan ko nga kasla ka na idol Glenn ada iti adati dimpul na. Ay, na dimpulan gapoy. Nakamuma apa dakas diyan na dansen. Ay diyan na dansen di. Hello Ma'am Genevieve Tagavilla, thank you very much. Okay. With regards mo kay Sir Julius Tagaban. Iti Toyota Ilocos hello kada kay Amin nga sa pada. Taga Toyota. Hello. Sa bagay na nakukuha kita very accommodating. Naglalalo ko Sir Julius amo hindi nagsakitak. Hindi after bagyo. May nakadiinikan iti prutas. Ay, when kamo dano ang deliver. Yan mo kita taki, hindi ka nakatoyotan. Hindi. Haan, hindi ka nakiti prutas. Apo, sir, ka nakatumamot. So, last take mo, Idol Glenn. No, last thing kadigiting performances, enjoy the moment, and good vibes lang. Okay, hang kayo nga, siyempre, da kayo ditan, nagragragsak tayo, amin nga makabuhi kada kayo, naragsak, kan Huli Ilocos Norte naragsak, kaya amin nga streets are happy and enjoy the moment. Yes, and Timothy, last take ko netan, there's a sun after the rain nga kulada. So, after the trials and the errors, ganito pa nang ipabuya yung mga idol, akit, why not ayain nyo na yung mga kasama ninyo, yung kayo beach, yung kayo enjoy after that competition, di ba? Enjoy lang ang buhay. Okay? Digitibeten mga idol, digitib warbara damdamag na kay may gan intuno laeng madamdama. Bye. Dito ay IFM News. Siyempre nakakadwak dito ay topiko ni Idol Glenn Batuyong. Para ito no bigat manen, agkikita tayo manen, kaya denggenta kam to ulit. Yon. And dito nga rin doon na po, digiti barbara damdamag intuno damdamag ngayon kay padaanan dito ay IFM News.